Ayos to. Oh, what's up, fuckers? It's me, the Clueless Biker. And on this particular episode, you are in for a treat. Ano ba tinutukoy ko? Well, tama ng satsat. Panoorin nyo to. Oh, welcome back, guys. So, gaya ng sinabi ko kanina, meron tayong special episode. Ito ang first of a few episodes na gagawin natin. Magkakaroon tayo ng isang build series kung saan panonood natin ng Anghel and Lansangan MC kung paano sila mag-bobber ng isang kinustomize na shadow or steed. Well, bobber tayo ng bobber. Ano nga ba yung bobber? Ang bobber ay... Excuse me, sir. Excuse me. Ako po ay isang expert na nagko-custom ng motorcycles for 3 days now. Napakagaling ko pong customizer. Napakagaling kong custom bike builder. Bobber, very basic. Papakita ko sa iyo through illustration kung ano ba ang isang bobber. Kaya akong bahala dyan. Pero para mailabas ko ang aking drawing skills let's muna tayo nito. Oh ha? Bobber. Very basic. Bobber. Hindi nga. Hindi pa rin bobber to. Ano? Bobber. Diba? Ang tricycle ay isang bobber. Hindi. Ayan, oh. Bobber. High concept. Di ba ganyan yun? Bobber. Yung parang bariles. Naggagaling-galingan na naman Diba ganito yun? Parang bobber, yung parang spaceship. Yung mukhang spaceship na motorsiklo, diba? Diba yan yung bobber? Diba yan yun? Bobber? Hindi nga. Diba yan yung bobber? Hindi. Ayan. Di ba ito yung bobber? Yung may nabi tires, tapos may parang monay seat, tapos may X sa headlight. Hindi ba ito ang bobber? Yung yan, no? Nabi tires. Hindi naman bobber diba? Yan dito yon. Tapos minsan may surfboard dito, may surfboard. Hindi yan yung bobber? Hindi ba yan yung bobber? Sinabi ng hindi. Pues, dahil di naman lahat tayo alam kung ano ang bobber. For the sake of it, okay, sa pagkakaintindi ko, siguradong maraming online experts dyan na magsasabing mali ako. Pero on my own description, ang bobber ay isang cruiser type bike na tinanggalan mo ng mga unnecessary parts. Like yung dual seat, like fenders, pinuputulo mo siya mas maigse. You basically strip the bike to its bare minimum. That's how I interpret a bobber. So hopefully naintindihan niyo yung aking munting paliwanag kung ano ang bobber. So enough talk. Watch this, fuckers.
Oh wow! So, doon pala nag-uumpisa ang isang project bike. Pag-alis ng mga unnecessary stuff sa motor. Very exciting. Marami akong natututunan sa episode na to. Can't wait for the next episode. Siyempre, kailangan rin magbigay pugay sa ating mga subscribers, followers, likers. Okay, kung di tayo sa inyo, malamang nangangamote na tayo sa kalsada. Pero hindi natin kailangan gawin yan. Okay, maraming salamat sa inyo. And of course, shout out to Mr. Fred Dams, one of our supporters there. Meron siyang isang Yamaha site. Okay, hopefully ang Yamaha site mo ay makapagbigay sa iyo ng matipid na pagbiyahe sa pang-araw-araw. Yamaha site, ang pinakamatipid na motorsiklo sa balat ng universe. And as always, nag-iwan tayo ng isang matalinhagang kasadya mula sa isang matalinong pantas. Stop posing and start riding, fuckers! Oh, wow! That was very enlightening words of wisdom. So, dyan nagtatapos ang first part ng ating Honda Steed Shadow Bobber build. And abangan nyo yung next episode. Sigurado akong marami tayong mahutunan sa next episode na yan. Kaya hanggang sa muli mga fuckers. See ya! So like and subscribe for more cat production.